Master, bali ito mapiprepare tayo para sa endurance sa Pangasinan Endurally ito papalitan natin mga master itong bushing ito kasi umalog siya kung nakita niyo yung play umalog siya langanin na yan. Tapos maraming salamat kay Idmar dahil yung bagong bilhin niyang chain itong gold 428 ipapairam sa atin para kapag tapos yung laro baklasin lang natin kasi ito alanganin na ito mga master alanganin na siya saka yung yung sprocket natin matulis na yan wala tayong pambili kaya si Idmar yung kapalit ko nagpresenta yan ito papalitan natin tapos ito DID na 15T yan nalagyan natin dyan ng seed 15T tapos 36 yan yung combination natin dahil medyo mabigat tong motor natin tapos naka-mags tayo tapos yung naka big pair tayo ayun shout out yun lang tapos yung kakabit natin dito bracket dito nga andun po ang mahiwagang bracket ayan yun lang mga master. Yung mga master bali nakabit na natin tong sprocket natin na bigay hindi ko alam kung bigay ni Idmar yung pinairam sa atin ng kapatid ko ito 428 tapos itong size ng bali ito 3060 yan 3060 yan tapos ito naman sa harap natin 15T yan ito yan DID 15T yan subukan natin sa biyahe kasi babayahe tayo ng ng madaling araw mamaya kaya yun lang mga sir saka next week na siguro yung nilagay ko dito na bracket para sa gas natin yun lang naman ang upgrade natin dito sa motor tapos depende ito ang hindi mawawala itong Euro grip natin na naka 4 times na 3 times na endurance ito pa rin gamit natin gagamit natin sa endurance yun Euro grip yes sir.